God bless! Good morning everyone! So, nag-increase na naman ang gasolina. O, diretso, di ba? Wala tayong magagagawa dyan. So, next week uli, increase uli tayo. Basta may tubig tayo, okay lang. Yun, madlang Noypi. Welcome again to another episode of Budget Meal with Kanon na kanin, madlang Noypi. At yung budget meal natin ngayon ay mangga. Lahat na meron tayo kainin at iulam na. Wala nang magpili-pili pa. Diba? Kahit bayabas, pwede yon. Basta ibang lasa sa kanin. Pwede yon. Huwag kayong ganun. Kain na tayo. Gutom na. So, ang gasolina ngayon, nag-increase na. Ano pa ba yung naasahan natin? Akala ko ba marami tayong deposits ng gasolina. Maraming stock. Guni-guni din pala. Baka yung stock nasa maleta. Who knows? Ha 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 ha. Ho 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 ho. He he he. Ha ha ha. Anyway, ano kayong nangyari sa bisita de iglesia ng ating mahal na presidente sa Cebu? Ano bang ginawa nun? Ang ginawa niya sa Cebu? Magtamit sila! Dahil ako, gutom! Axel! Ganun lang yun, maglangalpi. Yung hilaw na mangga naman, pwedeng sa ginamos o kaya sa alamang. Pwede din sa tahong. Alam niyo ba yung tahong? O di ba yung taho, ginawang ginamos? Pwede pa lang ulamin ang mangga. Kaaga. Pwede nga gawing salad, di ba? Next. Oh, by the way, sa mga diabetic, parang hindi advisable to sa yung mga ginagawa mo. Kasi yung rice, medyo bawal sa diabetic. Eh, yung mangga, matamis din, bawal din sa diabetic. So, diabetic plus diabetic equals medicine ninyo. O, diba? Wala na kasi tayong magawa kung diabetic na kayo. Medicine ninyo. Anyway, God bless everyone. Mag-ingat po tayo, lalo na sa mga seafarers at OFW. So, yun lang. Next week ulit. God bless sa ating lahat. Wow.